Magandang hapon sa ating lahat. Kami ngayon ay nandito naman, nababalik sa Cultural Center, Leisure and ano to? Punta tayo sa tabing dagat, guys. Tayo ay magmasid ng paglubog ng araw, ng haring araw. Kita natin ang paglubog ng haring araw. So ito lula, guys, nagtitinda ng isda. Oh, nakapalit na noon may manang dito skuan. Lagaw. Gwapo ta na sugbaon. Dagko po na. So guys, tingnan nyo guys. Tanda guys, ang paligid. Hapon na dito guys, mga bandang alas 5 na. Ito palubog na ang araw. So ito, mamasyal muna tayo ng kandali. Kaming mga bata daw, mga kabataan guys, naglalaro. Siguro may nag-birthday dito. Ganda naman kanilang baybayin guys, pero talaga ito ay nasa poblasyon o sa sentro ng ng kanilang lungsod sa San Remigio, Cebu. Pero malinis. Na-maintain nila ang kanilang kuan. Ang nature beauty ng kanilang baybayin. Public to guys. Ang ito. So pwede pumasok kahit sino. Gandang pagmasdan guys, oh. Ang paglubog ng haring araw. Ngayon guys ay hibas na. Pero kanina dito talaga ang tubig. Lampas dito. Ito. Lampas dito ang tubig. So ngayon ay hibas na. Sarap masyal dito. Tuwing hapon, fresh na fresh ang hangin. Tingnan nyo guys, oh. Ganda pagmasdan guys sa alon.